So, our presenter for today has been working for more than 25 years in the field of quality, health, safety, and environment in both the government and private sector in the Philippines and United Arab Emirates. Currently, he is working as a senior OHS inspection officer in Dubai Municipality. And he's known, a well-known personality, as someone who advocates for the right of OFW safety practitioners and recognize their safety qualifications and experiences. Madalas po natin itong makikita whenever there's ano, a meeting or conference, lalo na po pagka-involve yung ating mga um yung OSH Center sa Pilipinas at DOLE. Kaya kung nakakasubaybay po kayo sa mga meetings na yan, makikita niyo po siya palagi. So he would rather be called a safety advocate. But obviously, hindi tayo makakarating dito kung wala siya, no? Kung wala siya at hindi niya tayo tinutulungan para ma-uplift yung ating competency. And he is the current Philsa president and co-founder. Let us all welcome po our presenter for today, Mr. Albino Aliado. Uh, hello po. Uh, magandang hapon po at magandang gabi dyan sa Pilipinas, no? Sa Saudi, kung meron po tayo sa Middle East, ang uh, magandang hapon po. Uh, nagagalak ko na marami po tayo ngayon at uh, maraming interested no, sa topic ngayon, no? So... Uh, Una, nagpapasalamat ako sa ating uh, magandang sekretary, no? si Ms. Jura Phil. Uh, napakasipag niya. Kaya yung grupo natin talaga ang tumatakbo. Sa mga officers po, mga sumusuporta, kila Christian, at yung mga senior na po natin na uh, mga co-founder po. Uh, maraming salamat din po. So, uh, ma'am, ready na po yung slides natin. Okay po, no? So, calling current and aspiring HSC practitioners, no? join us and be a safety advocate no uh, napakasarap po to no na aside sa pagiging safety officer eh, uh, interested tayo na na maging ad advocate no so sama niyo kami uh, sa safety po walang secret no uh, dapat ini-inform ang tao para safe ang workplace at walang uh, ligtas po lahat no ika nga safety first no sabi ni direktor binag no So, next. Uh, so, our session for today is about uh, a Health and Safety Committee. No? So, uh, ang name talaga nito yung Health and Safety Committee. No? Dito sa Dubai, sa Middle East, uh, sa ibang part ng Western, uh, Western countries, no? uh, HSE Committee po ang tawag dyan, no? And sa atin po sa Pilipinas, ang tawag po dyan ay OSH Committee, no, which is a, a mandated um, program no? na nili no ng RA 11058, na explain ko sa mga later slides natin, no? okay? Next, so our training objectives, no, after this training, you will be able to understand the following, okay? yung OSH roles and responsibilities under OSH Law, uh, carry out committee activities no so paano niyo mapapatakbuhin yung committee no in accordance no sa requirements ng batas uh, how to establish no effective safety committee ang magbibigay ako ng mga example mamaya no uh, conduct effective and efficient committee meetings recognize workplace hazards no yung mga importanteng uh, uh, karakter no ng isang uh, committee members dapat uh, malaman nyo, no and respond to workplace concerns and safety matters no pati sa mga pagre-resolve ng no? mga disputes so importante po 'yan no next so uh, ayoko naman ho na ako lang ang magsasalita dito at gusto ko naman ho na lahat ho tayo nagpa-participate no so uh, paki-test niyo yung chat box nyo. Ah, uh, po to kung ano po yung tamang sagot. Papakita ko po yung picture. Lagay niyo po kung A kung safety meeting and B kung OHSC, OSH committee meeting, no? Okay, next. So number one po, ayan po yung picture. So type niyo po no sa chat box niyo. Okay, number two Okay, number three Number three. Okay. Si number four. Mas nung kung lagay niyo kung anong number, no? Para at least nasusundan ho natin, no? Okay. Then number five. Okay. All right, no? So, bakit ko pinakita yan, no? Uh, kasi gusto ko uh, sa, sa inyo no, ma-assess nyo kagad sa sarili nyo Kung alam nyo talaga yung OSH committee meeting no at ano yung safety meeting, di ba? So ito yung mga correct answers no. Okay. Uh, A B A A B no. Albino Belmonte Aliado, Albino Belmonte. Ano yung pangalan ko no? A B po. So kung tama, kung may naka ko, uh, mag-message lang ko sa secretary natin. Nagbibigay ko siya ng free t-shirt. Kaya lang sa Dubai niyo kukunin. <laughs> okay, next po. So, safety meeting, no? Madalas nating marinig, especially dito sa ibang lahi, no? Lahat ng pagtitipon uh, involving yung mga safety officer, tawag nila dyan, safety meeting. no? Ano ba yung safety meeting, no? So, uh, tinify nyo kanina, dinistinguish nyo kanina, no? Ang definition niyan includes some or all employees and usually a management person to ensure that important safety issues are addressed, no? Ang sample ho niyan ay yung mga tinatawag natin ng mga toolbox meeting, no? Uh, meron ho bang mga nakakandak ng toolbox meeting dyan? Mga safety officer po? Uh, how often nyo po ginagawa, no? Uh, daily ho ba? Weekly? Monthly, no? No, So, meron din tinatawag na, no? Sabi nga sa akin ng Sudanist, no, inintroduce ko yan, eh, no? uh, ng toolbox meeting. Sabi ng Sudanese sa akin, we cannot have this safety meeting. We don't have a toolbox. <laughs> so, nato, ano, I mean, yung toolbox meeting kasi, eh, nagsimula yan. No? No? Sa, parang para ang purpose niya, yung principle na bago mo buksan yung toolbox mo, mag-start ng meeting. No? You have to start meeting before you start the job. No? Bago kayo mag-start magtrabaho. Para ma-discuss nyo yung mga safety precaution, no? O uh, kung paano kayo magtatrabaho ng safe, no? Yun yung purpose ng toolbox meeting. Meron din mga tinatawag na tailgate meeting. Okay? Yung tailgate meeting naman, uh, parang ng din principle ng toolbox meeting, no? Kaya lang, nagsimula yan sa pickup, no? Nasa likod ka ng pickup, bago mo ibaba yung mga gamit, no? So, you will be discussing naman kung ano yung mga safety. Parang toolbox din. Titipuni mo yung mga tao mo, mag-uusap kayo, no? Then meron din ng mga iba no sa sa yard, sa ano tinitipon niya sa mga workshop, gayon no, na sa photo makikita niyo po. So yun yung safety meeting no. Okay, ano naman po yung OSH committee meeting no? Okay, ito naman po ang kaibahan nito, ito is conducted by a formal structured group of individuals who meet to conduct safety related business no. So yun po yung purpose diyan, uh, may representation na hindi na kailangan lahat nandoon. Baka, uh, each individual nagre-represent siya, no? It's either ng management, okay, ng certain group, ng, ng union, uh, ng mga engineer, mechanical, or supervisors, no? So, yan yung kakakaiba nila. At least, para alam nyo, no? So, ang purpose niya, no? This gives everyone a voice but keeps the meeting size to an effective number of participants, no? So, makikita nyo yung kaibahan. Yan po yan. Next So what is OSH committee no? uh, So it is defined as CPN Health committee refers to a body created within the workplace passed with the authority to plan na, to plan, develop and implement OSH policies and programs, monitor and evaluate the OSH program and inspect and investigate all aspects of the work. pertaining to the safety and health of workers, no? So, in yung definition ng RA 11058, no? Yung OSH law natin. Uh, ang pinakakomun magiging trabaho ng safety uh, committee, no? OSH committee, uh, siya yung magiging nanay, no? Ni safety officer. Baga, magiging data bank siya, nandun lahat, no? Kung paano kayo magpaplano, paano kayo magde ng mga programs nyo, at paano niya siya implement, no? So, pwede rin simbungan. Minsan, madalas na sa meeting, no? Sir, ayaw sumunod ng supervisor namin. Uh, paano yan? Sasabihin ng safety officer, wala naman ako magawa. Ayaw sumunod, no? Anong gagawin ko, no? Napakahirap sagutin, no? Pero sa pagka pagkakaroon ng OSH committee, nakakatulong siya. Dahil doon, madidiscuss natin, magkakaroon tayo ng mga delegation of task and work, no? Magkakaroon ka ng mga uh, uh, delegation of authority, no? So, Nagkaka nagkakaroon kayo ng strategy through OSH committee, no? So, yun yung halaga niyan. Kaya ipinasa ng batas at ginawang man uh, mandatory. Okay? Next, please. So, ayan, uh, no? Uh, just additional information, no? Uh, nasa sa batas yung OSH law sa atin, no? Noong August 17, 2018, no? Nasa diaryo po yan, no? At kung babasahin niyo, nakasulat dito, no? The new law also provided for the creation of an OSH committee. No? So, talaga nasa provision siya na mag-create ka ng OSH com committee as company, no? which will ensure the enforcement, ah, okay? Remember, ah, which will ensure the enforcement of the safety and health program of the covered workplaces. All right? No? Pag sinabing covered workplaces, ayun naman ay identified, no? Doon sa chapter 4 ng RA 11058. So, yan po yan ha. Tandaan po natin. Okay? So, ano raw yung enforce ng committee? OSH programs. No? Ang dami, no? Ang hirap pala maging safety officer. Tingin ng iba, napakadali, no? Uh, siguro kung nalalaman na nung management, no? na ganito karami pala yung dapat uh, i-implement ng isang safety officer as well as ng committee, no? dapat magdemand tayo ng malaking sweldo, no imagine no meron ka mental health program uh, trainings president medical services no Dust control and management uh, waste management okay control and management of hazards, hierarch medical surveillance provision and use of PPE no uh, meron ka pa natagdang hazcom emergency and disaster preparedness no and even the composition of duties no uh, and duties of ano uh, OSH committee ah uh, part din siya ng OSH programs to no? okay so ang dami no next so uh, let us analyze no as seen in the photo okay isa kang safety officer no ngayon ah uh, meron kayong established OSH committee okay ah uh, hire siya no uh, Then meron ding isang company pa manufacturing ng chemical no? chemical manufacturing. So, eto yung ano, i-analyze ia mo 'yan, no. Merong siyang OSH committee pero no OSH program. Possible ba 'yon? 'Di ba? Possible ba 'yon? Uh, effective ba? Nagiging effective ba? No. How about kung babaliktarin na natin? All right kung meron ka namang OSH programs no yung company no pero wala naman siyang OSH committee no kasi ang narinig lang nung ano eh nung GM na nasa diaryo dapat mag-establish tayo ng ano ng OSH committee no yung sa program hindi siya nakulangan siya no, no? so hindi niya na-implement lack of programs no maring meron pero hindi lahat ng tulad ng pinakita ko sa recent slide no so ano maging epekto nito sa company no So yun yung mga dapat i-analyze natin sa safety practitioner. Right? Okay, next. The picture, no? PPP, no? Uh, actually uh, ang pag-establish ng safety committee. Parang strategy ng gobyerno 'yan, yung tinatawag na public-private partnership. No? Uh, ang strategy ng ano ng ng ano ng government, no? Para at least ma-maintain, no? O ma-secure natin mapaganda yung economy baga uh, ini-empower din yung private no nai-involve sila no nag -na involve sila sa ano sa pag-invest sa pag ano ng mga business no at tinutulungan ng gobyerno ang purpose niya is cooperation no so yun din no ganun din yung sa safety no yun yung tinatawag natin na prevention okay prevention protection program no ppp no doon naman ang purpose natin is to build together yung yung cooperation no between employer and the employees okay no so sa sa, sa government uh, meron tayong public private partnership sa OSH committee o sa isang company meron tayong prevention protection program uh, headed by the OSH committee okay next so management commitment no ito ang pinakamahalaga no sa sa atin no kaya nga yung signatory no ng ating OSH policy laging yung management top management sino po yun no yung GM managing director CEO or even the owner no of the company no okay so commitment no stands for committed management no yan po yung meaning yan kung paiksi mo oh, committed commitment committed management yan yung kailangan natin no kasi sila huyo mag-steer kung alam niyo yung ano yung poso no, pinapump no para lumabas yung tubig. So yun yung management. Dapat talagang bombahin ng bombahin ng ano ng committee, okay? Para tumaas yung ano yung tinatawag nating ah uh, parang commitment nila and uh, please makikita natin yung kung willing sila to invest time and money. Pag sinabing invest time, no, yung management mismo nagpapaalala no. Sasabihin ng management, oh, safety. Uh, prepare niyo na yung ano ha, yung agenda natin for the next meeting no ng safety committee no so doon nakikita mo no indicator na kagad yon na oops ay ito management natin gumaganda no? then yung money no mag hindi siya nang hinayang na bumili ng mga equipment ng mga PPEs o mag, mag budget sa project ng safety no so yun yun makikita natin yung uh, management commitment okay next no So, yung mga nag-nibos dyan, no? yung mga nag-exam sa bos, okay, uh, alam ko, natatandaan nyo pa to Kung hindi man, at least, i-remind ko kayo, no? yung policies na tinatawag o positive health and safety culture. Actually, the moment na you establish a safety committee, health and safety committee, no? isang indication, no? yung halaga, no? nung pagkakaroon ng tinatawag na positive uh, health and safety culture. No? Yun yung kailangan talaga natin yung health and safety culture. Ano ba yung forces na yan, no? Ba siya sa exam ng Nibus, no? Yung nag, mga IGC diyan, nagdi-diploma, no? Kasama po yan, no? Yung competence, control, cooperation, and communication. No? So, yan po yung apat. Okay. Next, please. Let us discuss about uh, competence, no? Okay, yung competence, alam naman ho natin pag sinabing competent yung isang tao, ang combination po yan, ang una ng skills okay experience and education no so yun po yun para masabi natin na no na competent yung isang tao so yun yung kailangan ng isang committee member yung composition ng ng committee ng health and safety committee no dapat competent sila di ba so yan uh, dapat marunong kang mag ano uh, ng mag-provide ng mga trainings no Uh, ng mga suitable uh, rules instruction no capable sila no na mag-assess no ng mga hazards and risks no familiar sila no sa safety management system no so yun yung mga dapat ano yun natin ang unang-una sa forces yung competence okay next control no ito nga no sabi nga natin no sa risk assessment ano ba yung unang ano identify the hazards no Diba? ba then ano kailangan muna ng control measure no so same sa OSH committee uh, dapat no uh, kaya mo i-control yung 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 ano yung tinatawag na behavior no behavior ng buong organization ng company diba? ba alam mo yung sino yung mga manager Uh, alam mo yung alam nila na bawat isa kung ano yung mga responsibility nila no di ba lead by example ika nga ikaw as a committee member no the moment na lumabas ka naglakad ka sa yard sa manufacturing area sa process area no nagre-represent ka na no iba na yon sa position mo no ba diba? iba na yon sa position mo as as committee member no so lead by example ba diba? baka naman naglalakad ka sa lugar na maraming ano dipping activity may mga suspended loads, no? Naglalakad ka ron bilang committee member, wala ka pang hard hat, hindi ka pa naka-helmet. Binayulit mo na na maglakad sa mga suspended load, hindi ka pa naka-hard hat, no? Pag nag patay. Hindi ka nakilala, no? Dahil uh, basag-basag na ang ulo mo, no? So, isa yon sa mga, ano, so importante yung control, no? Ensure everyone knows what they must do and how they will be held accountable, no? So meron ng emphasis sa accountability na to, no? Uh, dapat alam ng tao kung sino yung accountable, no? At sino yung responsible person, no? So uh, dito sa control, dapat mag-set ka ng target and objectives. Yan yung mga technique diyan as a safety practitioner, no? Okay. Then identify people responsible for health and safety jobs, no? Sino bang responsible? Safety officer ba? Engineer o supervisor? ba diba? of course no safety is everyone's responsibility no but when it comes no sa sa specific activity no uh, dun dapat uh, uh, tinitrain tinetrain maigi no yung mga supervisors no okay next okay ito yung isang example no uh sa organization namin meron kami 960 uh personnel okay so ako nag-iisa lang akong safety no at napakahirap para sa akin no uh, nag-establish kami ng city committee anong una kong suggestion mag mag-assign tayo no ng safety coordinator at city representative okay bakit natin kailangan 'yan para yung city representative na lang ang natin at yung mga tao yung safety coordinator naman so delegation of authority no 'yang mga management strategy yan no di ba so yung reporting system hindi na kasi napakalawak hindi mo na kayang ano uh, ma-monitor lahat no so yan yung mga uh, uh, point of discussion na lalabas ko ano yung naging issues no ng bawat unit ng section ng department no as well as yung mga division na tinatawag no so yun mga uh, technique natin at kung ano man yung na-design -na mo na, na organogram for example no dapat 'yan uh, supported ng management no i-endorse 'yan no sa committee i-endorse yung committee i-endorse sa uh, ano sa buong company no na ini-empower niya tong grupo na to no so doon gumaganda yung tinatawag na culture no di ba next so how would you interpret this no sabi nga the purpose of the safety committee is to bring management and labor together in a cooperative effort to improve the safety and health of workers. No? So yun talaga yung purpose eh, ng safety committee. No? Parang tayo, magiging ano tayo, hub. No? at uh, tayo yung nagmo uh, nagmamonitor, okay? nag-i-enforce ng mga safety programs, no? and likewise nagre-record. No? So data bank tayo, kumbaga sa computer, tayo yung memory. No? So magpapa yung buong organization with the health no in relation no health and safety issue or matter no. Uh, magpapa yun dahil sa isang occupational safety and health committee. Kung nabasa niyo sa batas na kailan mag-establish no hindi ganun lang yun. Dapat alamin natin no yung mga proseso, yung mga technique no kung paano tayo makapag-establish ng magandang safety committee no. Okay? So next is cooperation, yung na-mention ko kanina, ito yung pinaka-importante, okay, yung cooperation. Sabi nga, let's see the representatives, chair, health and safety committees, no? It doesn't mean na uh, yung lahat ng safety representative, kasi ang pangit sa isang safety committee na ang mag-preside lagi yung management, no? Otherwise, Uh, laging safety officer na lang ba no encourage no i mean para mas maging ano sila uh, ma-build up yung confidence nila uh, ma-expose sila no in delivering no yung mga issues no and concerns sa health and safety no so yun yung maganda yung cooperation no uh, nakikita niyo yung GIF no di diba? parang ganyan na importante sama-sama tayo na ma-meet yung target natin yung goal natin ba para sa company no okay, ano pa yung uh, pinaka goal ng ano company no, 'di ba? Yung protection no. 'Di ba? Protection ng company, 'di ba? And prevention ng accident no. Protection ng company, ng worker, ng mga properties and prevention ng mga accidents no. To comply no. Saan? sa regulation and likewise no no to adhere no sa ano mo yung tinatawag mo na moral obligation no kasi uh, kung ikaw ang naging source ng isang aksidente no, parang mayroong guilt no. So nagkakaroon ka ng moral obligation no. So, kaya yung yung tinatawag na yung three reasons no, yung legal, uh, moral no. Tsaka yung tinatawag na economic no. Related 'yang tatlo na 'yan no. Pag may aksidente, lugi ang company. Okay. May aksidente, na uh, nag-violate ka ng batas, yung legal issues may naaksidente, yung moral obligation mo. Dahil hindi ka nag-establish ng magandang uh, program no, city management system, mapapadala siyang aksidente at nakaka-guilty. No? I mean. Okay, next. Then communication, no, yung pinaka-importante. Ano ba yung communication? No? Pag sinabi natin communication, ha? Huh? Siyempre sa atin, pag may communication, una, mayroong sender. Alright? Pag may sender, may receiver. Correct? Tapos na ba tayo ron, no? So hindi doon natatapos 'yon, no. 'Di ba? Dapat mayroong feedback, no. 'Yun yung importante. May feedback mechanism. Nag-meeting kayo sa safety committee, no. Sinabi mo na ganito. Ah, uh, uh, ano, uh, problema ho tayo sa planta, no. Um, kailangan na natin na yung boiler natin, no. Hindi inaksyonan. Nasabi mo na, no. Okay, na-receive niya yung info pero hindi inaksyon no. Walang feedback. Nagkaroon ng aksidente, no. So, may lapses, no. No, kaya importante 'yan yung yung sa policies, no, yung communication para magkaroon kayo ng positive city culture. No. Sabi nga, 'di ba? Discuss in health uh, health and safety regularly. Be visible on health and safety. Eh baka safety officer ka hindi ka naman nakikita. Lagi ka lang nasa opisina. Eh, may problema tayo, 'di ba? Wala na nga yung manager, nag-aaten ng na mga meeting, no? Tapos, eto pa si safety, hindi rin lumalabas. Tapos, wala rin yung ano, wala rin yung ano natin, no? Uh, wala rin yung mga committee members, no? Di ba? So, so next, ah. Uh, okay, next. So, sabi nga nila, no, it's not what you say, no? It's how you say it, di ba? For example, uh, nakita mo, no, sa roof, no? Ah. Uh, walang uh, sa edge ba no walang edge protection yung ano yung nagtatrabaho sa taas no then uh, kaya tawag mo yung supervisor no sinabi mo ngayon di ba parang inis ka no iba ka syempre iba aminin natin hindi no may iba-iba tayong behavior when it comes sa safety no o yung tao mo tumutuloy dun sa roof walang safety harness ginagawa ba trabaho mo Bibili yung company ng mga PPE, hindi nyo naman ginagamit, di ba? So parang yung way no, yung manner, yung tone na tinatawag. Uh, medyo iba yung dating. So doon nagsisimula rin yung mga dispute even sa mga committee members no. Next. Eh kung yung approach mo iba naman. 'Di ba? Ang approach mo ganito, bro. Ah, pwede ba paki-check natin yung ano? Yung record ng tao natin kung may mga training na sa fall protection. Kasi meron naman tayong mga ano, uh, hardness but bakit parang ano uh, parang binabalew hindi din disregard yata no nakita ko yung tao ron eh no walang ano wala siyang harness o pangalawa no dapat yung mga edge natin dapat may mga protection niya no mga mid no para at least maprevent natin yung ano yung mahulog sila no maaksidente so yung tone mo no kung iibahin mo uh, sa pag ano sa pag-usap -pag no nakakatulong din siya. No? Okay. So doon mo na maintain no, yung communication. Di ba? Okay. Next. So establishing a safety committee. No? Uh, next. Okay. In establishing a safety committee, uh, ito, uh, hindi so hindi to wala talaga to po sa ano sa batas per se kung paano gawin. But ito based on my experience no. Uh, nung nag-start po ako sa isang company no. Ang una ko pong inaalam eh meron ba tong health and safety committee. Okay, oops. Wala. Okay. Then magko ka ng meeting no. Kausapin mo yung GM. Then kausapin mo yung HR. Ang laki ng role ng HR. wag niyo i-disregard ang admin and HR. No? napakalaki ng role nila. Di ba, sa hierarchy of control, nandun yung admin control. Mas nakakatulong ng HR doon dahil sila yung humahawak sa tao. No? So, laki po ng role. Kaya, i-maintain nyo po yung relationship as a safety man, as a safety officer, as a, a member ng committee, yung HR relation nyo po. Huwag nyo na niligawan yung HR nyo, no? Baka maganda niligawan nyo, Joke lang po, no? So, yun na po, no? Kung kukonvene ka ng meeting, request mo sa HR, no? na mag establish ng OSH committee. No? Next. Then, uh, yun po, no? Uh, tatanungin ka ngayon, convene kayo ng meeting, no? may point of discussion na. No? Sabi ng ano si HR, sir, ba't naman kailangan natin mag-appoint? No? Di ba, syempre, hindi familiar yung HR. No? So, natututo rin siya sa safety, sa safety officer. No? Uh, ano, mandated kasi po yan, na, no? ano, RA 11058, no? tsaka ng DO 198. So, kailangan talaga natin no? at ipa-approve sa management. Pwede ba ako na pumirma noon? Sabi nung ano, no, no, no HR. Ay, hindi po pwede. Ma'am, dapat po talaga yung GM natin. Yung pinaka ano, uh, highest position po sa company. No? Either the GM, the owner. Oh, yun po yan. Next. So, yun po. No? Uh, then, mag-establish na kayo ng OSH committee. No? Introduce nyo na no sa company uh, dapat introduce nyo mag, mag ng memo no gaya ng ginawa anak ginawa ko no uh, nung nakuha ko na yung appointment ibinigay na yung mga pangalan ng tao ni request ko na i-circulate siya no andarin naman ngayon magbigay na info may mga WhatsApp group yung mga ano WhatsApp Messenger group no GC kung tawagin yung mga worker no tsaka yung mga committee minsan mga team ng supervisor at worker niya, meron silang mga GC. Napakadali ng communication ngayon. No? So same with the established uh, OSH committee. No? Uh, through memo, circular, no? lalabas yan. Okay, next. So ito po yung sample ng ano nung uh, committee members no. Dapat ganyan po yung ano natin. 'Di ba? Ah uh, meron ho tayo yung GM ho natin no o yung chairman no ah uh, po yung ano yung magiging chairman ng ano ng OSES committee yung GM natin. Then yung safety officer, yung secretary no. Pero uh, honestly no, kung ako ang tatanungin no. Uh, maganda naman na secretary yung ano yung officer safety officer but I suggest no ako kasi sa amin no uh, sa experience ko as a committee member, ako yung vice chairman no. Then ah uh, ang secretary dapat ibah uh, iba, pwedeng HR, admin o yung secretary mismo ng GM, no? Mas magiging effective 'yun kasi uh, napakahirap si isang safety officer, no, na mag-prepare lahat, no. Uh, alam ko kung ganyan yung practice sa Pilipinas, no. Ako dito sa Dubai, ipi ko no based sa inspection ko, sa accomplishment ng monthly report ko, no. Isa 'yun sa pinipresent ko sa committee, no. So, kung ako pa yung secretary, magpiprepare ng minutes, no. Parang burden na sa akin yun no? Then kung may contractor kayo, no? Andiyan 'yung safety officer ng contractor, dapat meron 'yan, no? Then may first aider, no? Kung malaki 'yung company, no? Then may nurse, may maintenance engineer at 'yung union representative. So, no? 'yan po 'yung mga requirements, no? Bakit to may first aider, bakit may nurse, no? Ay, 'yun 'yung nakalagay sa batas. Sabi niya, suitable ba? No? I mean, kung sinabi ng batas na suitable ba na maglagay ng first aider, why not, no? put it no kasi ano eh uh, meron kasing company na malaki meron na maliit no pero ito generic to Merong specific na mga requirements based una sa number of workers ng company o employees second sa level of ano uh, risk no ng company no kung uh, high risk siya uh, medium or low no so doon po natin ma-define no yung requirements natin sa OSH committee members no next So okay na, meron ka ng uh, established committee, no? So you will hold, no, yung ano first meeting niyo, no? So ano ba yung mga point of ano niyo uh, sa first meeting o agenda, no? Siyempre, i-define niyo no, yung function, no? Ano yung function as per rule, no? As per OSH standard for example, no? Uh, sa, sa abroad, no, kung ano man yung function na define ng uh, uh, law of the land kung tawagin, no? Uh, sa batas dito sa abroad, sa UAE for example, sa Saudi, o sa Canada, no? kung ano yung function no yun dapat mo na discuss no so doon madi-discuss na yung ano ano ba yung function no? plans and develop accident prevention program no Diba? ba ano ba yung mga sample ng accident prevention program no Diba? ba yung fall protection for example na nabanggit ko kanina confined space no then yung mga ano yung accident prevention program yun. of course yung incident investigation part din yan no then directs the accident prevention efforts as per safety programs no then conduct safety meetings at least once a month. Kasi tatanungin nyo, Sir, yung OSH committee natin, uh, paano yun, Sir? Every quarter lang ho kami nagkakandak. You have to check, no? And verify. Kasi napaka-bata nung batas. Uh, bata pa yung R11058, yung uh, yung IRR niya, no? Implementing rules and regulation niya, e eh, bago pa rin, no? So, nandoon tayo sa adjustment period, no? And we have to check and verify. But if we uh, uh, what is one? Uh, mag, refer tayo no sa OSH standard which is the yellow book no nakalagay na once a month okay then yung review reports of inspection accident investigation and implementation of program okay submit the reports to the manager no yun din papasok yung minutes of the meeting no important yung minutes of the meeting di ba kasi record yan no at yan yung isa sa mga hinahanap ng mga dole uh, labor uh, inspector no? Hanapin sa inyo Actually, sinasabit ngayon every 3 months eh. Every quarter, no? You have to submit yung minutes of the meeting, no? Para at least, uh, ang ganda, ang ganda ng batas, no? Kung iintindihin nyo lang. Ako, honestly, naaral ko pa siya, no? Pero since na-expose naman ako sa health and safety management system, nakikita ko yung intent, no? Yung intent, yung purpose, kung ano yung gustong ipaalam ng batas na to, no? So, ang ganda, no? Diba? ba. Okay, uh, provide necessary assistance to government, no? Yung mga inspector, no? Dapat i-assist sila. Baka naman dire-diretso yung inspector doon eh meron pa ano, toxic gases, may H2S, no? Hindi na nakabalik, no? Dire-diretso eh kasi taga government eh. Parang medyo ano, 'di ba? May authority, meron siyang karapatan na pumasok, no? So dapat ina-assist kagad natin 'yon, no? Ini-welcome natin, sir. Good morning po. Welcome po sa aming company, no? Ano po bang sadya? Pwede ko po ba kayong samahan, no? Mga ganung ba mga ano para na build up yung relationship. No? Ngayon, makita niya ngayon na may mga violation kayo. babait naman si ano, si labor ano, inspector. Sasabihin sa inyo, ito yung mga violation niyo, no. Uh, I-improve niyo to kasi may mga ano yan, uh, stiff penalty yan, no? Sayang naman yung ibabayad pwede nyo nang ibigay, lalo na ngayon may COVID, di ba? Okay, then another one is in develop and maintains a disaster contingency plan, no? So, pati pala yun sa disaster, disaster contingency plan, at uh, dapat uh, na, part na rin to na dinidiscuss ng OSH committee, no? So, dapat meron ka mga earthquake drill, di ba? Fire drill, no? So, yun yung mga something na, ano, alam ko nasa RA uh, 10121 yun, no? 10121, no? So pwede niyo basahin 'yan. Uh, at least para magkaroon kayo ng idea kasi ang focus ng natin ngayon not just on, not the RA 11058 o yung batas sa Pilipinas kundi yung specific no na provision with which is the OSH committee. All right? Okay, uh, next So ano ba yung duty no nung chairman no sabi niya di ba Specifically, marami siya, no? Pero itong naka-blue, ito talaga yung pinakano niya, no? Acts on recommended measures by the Health and Safety Committee by adopting the elements of the Health and Safety Program in the production process, okay, or workplace, and in case of non-adoption of the Health and Safety Committee's recommendation to inform the committee of its reasons, no? So, dapat talaga, yung sinasabi ko kayo ng communication, uh, dapat talaga uh, meron tangang uh, magkaroon ng feedback no yung magkaroon ng action no ang ano ang top management o yung chairman no na tinatawag next okay uh, okay uh, ito isa rin sa requirements no yung joint occupational safety and health committee no uh yun nga yung bipartite uh, body na tinatawag yung nasa batas siya no kung dalawa kung dalawa po yung ano nasa isang building po no ah uh, ala nga ng bawat company ron o nasa isang room uh, bawat isa sa kanila eh, kailangan ng, ano kailangan ba nila na magkaroon ng ano ng ng, ng committee no parang mahirap no so pinag-isa na siya no nuturo ng batas na magana na lang kayo mag-joint na lang kayo actually kung makita niyo tong uh, uh, picture dito no uh, isa tayo sa bansa no yung list of counties according to Ilo with legislation on joint OSH committee. Nakakatawa, no? Pilipinas, pag ganyan-ganyan tayo, pero tingnan mo naman, meron tayong joint uh, OSH committee. Dito sa Dubai, wala eh. ba? Diba? Ayan po yung mga bansa na, ano, na meron. So, salamat, no? Uh, Dole, no? Ako, 18 Health Center. Okay, next. So, yung joint coordinating committee, no? ano ba siya? No? The building administrator shall ensure That the joint OSH committee shall submit its organizational plans and minutes to the Dolly Regional Office. Copy Purnished the Bureau of Working Condition. So know, so monitored share and control and control na. Okay, next. So CPN si health program. No? Ano ba yon yung definition niya? Kasi sabi, kailangan ng OSH program. Intertwined kasi, no? Uh, ang pagkakaroon ng program, tsaka ng OSH committee, uh, parang magkapatid yan. Kailangan pareho siyan. Di ba? So, safety and health program refers to a set of detailed rules to govern company policies, processes, and practices, no? In all economic activities to conform, no? Sumunod, no? With OSH standards, no? Okay? Including the personnel responsible, And penalties for any violation thereof. According yan sa section 12, no? Ang RA uh, 11058. So, yun, meron tayong safety and health program. Pero hindi ito talaga ang pinaka-topic natin. Next. Okay, sinama ko lang siya, no? So, sa mga na-explain ko, no, from the previous slides, may kita natin na ano ba yung mga uh, ano yung gustong ano uh, tahakin no nung nung mga binanggit ko no unang-una yung halaga ng forces no bakit para ma-build mo yung safety culture no kasi yung safety culture pag meron ka na yun, na positive safety dalawang kasing culture no merong negative may positive no kung meron kang positive safety culture no uh, yun na yung di dictate no ng pagkakaroon ng ano ng compliance no ng best practices no ng effective health and safety committee ng uh, uh, ano ba uh, effective uh, safety management system no no so it added value no sa company mo, no? so para mas maintain din kung ano yung safety culture let's watch this no? okay some companies make products some provide services some have a handful of employees. Some have, well, a lot more. And you might not know it, but all companies, big or small, have a safety culture. And that's not to say all safety cultures are the same. Some are positive and effective, and some are negative and downright dangerous. Essentially, the safety culture of a company is the shared set of values and practices that guide the behavior of all employees. It's what employees do and how they act, even when nobody is watching. That's important because the two biggest causes of workplace accidents are unsafe conditions, including faulty equipment and dangerous environments, and unsafe acts by employees. In fact, 90 to 95% of all workplace accidents are caused by employees' unsafe acts, usually because they think they're doing what their supervisors want them to do. If employees are rewarded for increased productivity or meeting production deadlines, even though safety procedures were ignored, this moves the safety culture from positive to negative and potentially dangerous. Good leaders know that safety rules and equipment are critical to preventing on the job accidents, lost productivity, and big costs to a company's bottom line. So, to improve your company's safety culture, First, make sure the top levels of management are on board. Next, create a safety committee made up of employees from all ranks of the company. Then, conduct a company-wide self-assessment of your current safety culture. This starting point will help identify what's working, what training is needed, and help the safety committee determine goals and monitor the company's progress. For trainings, remember to include not only safety and health training, but also team building and hazard recognition. And always encourage open communication throughout the process. Hold sessions with management and supervisors first. Then use team meetings, regular company-wide communications, and periodic updates to train every employee and keep the momentum going. Finally, incentivize. The safety committee should create a system of accountability and recognition. Incentives for safe behavior and hazard mediation can range from a round of applause at a company meeting to company swag. At the end of the day, a positive safety culture is up to all of us. And it benefits all of us when we go home and enjoy everything a Montana lifestyle offers. For more tips on building a positive safety culture where you work, check out the many resources available at Alright. Uh, sana po may naintindihan tayo no, sa safety culture na pinalabas sa video. No? Uh, ito po talaga yung pinaka-essence ng pagkakaroon ng OSH committee. No? Uh, ako po, honestly, uh, based on my experience, no, uh, ito sa pinapractice ko to yung paano ba ma-build yung ano yung positive safety culture no ay uh, using yung mga strategies ng mga studies research no ng mga ano tung mga for example OSHA uh, uh hsc.gov.uk no uh, even yung mga ano natin sa center no sa OSHC no yan po no? importante po ang safety culture no kaya nga po next Apo. kaya kaya nga po yung ano yung famous uh, quote ko na no? ito po yung paborito kong quote na no? actually ako yung gumawa nito ni no the real and effective safety practitioner can be defined by how he creates positivity no in organization's culture. No? Yun yung pinaka-challenge, no? Para masabi mo magaling kang safety officer, para masabi mo na talagang isa kang tunay, no? Na safety practitioner, no? Na mo yung kultura, eh bago ka pa lang sa trabaho, inutusan ka ng safety manager na ganito, aayaw ka na kagad, no? sabi mo, hindi, hindi, mo alam, bago lang ako, eh, first time lang, aayaw ka na kagad, hindi ganun. No, maging matatag ka bilang SO, no? Kaya, andito yung feel sa uh, mag-join kayo, tutulungan namin kayo paano ma-flip, ma no, yung competency nyo, uh, which is uh, one of our real purpose, no? So, yun po yun, no? Maraming salamat po. Next. So, uh, meron tayong short uh, case study, no? So, dito po nakalagay, it was reported that during the leaping activity, the load, no? Lifted by the crane, okay, almost hit the workers working nearby the site, no. So which led to a near miss incident. So near miss incident. According to the investigation report, the main cause was the high wind speed during that day, no. The supervisor instructed this man to continue the job, and it was him also who acted as the rigger during the activity, no. So as part of OSH committee, now what are your recommendation to prevent this near miss incident, no? Sige po type po kayo sa chat box no para at least yung cooperation no mapapractice po natin no Baka may idea kayo makapulot yung ibang ibang pong Attendees natin ay eh, napakaganda po Okay po Sige po Okay okay po sa so, mga nagta-type mga officer baka gusto niyo rin mag-share pwede kayo mag-unmute kung tinatamad po kayo mag-type mag no So unmute uh, free to participate 5 minutes lang or 2 minutes pwede ho nating ano Sige po. Alright, meron ba nag-text? Ayun. Sabi niya, ah, okay, work stoppage, or then, yun ang the best. Okay, sino ito? Ano pong pangalan? hindi ko mabasa. Si Jobert, no? Okay, uh, what else, no? Sir, suspend the other activity when there was a lifting activity, no? gagaling no stop work no stop work investigate no limitation okay no so ano ba yung ano sa atin uh, standard sa atin no sa wind speed for example kasi dito at uh, 30 uh, ano, uh, kilometers per hour no diyan po yung sa wind speed po ba diyan uh, no sa, during crane operation dapat familiar din ho tayo no safety toolbox meeting and discussion first before the no So dito lumalabas no. Ang salamat sa mga nag-participate po no. Ah, uh, kila Joel no. Sa mga nag-type po, ah, uh, maraming salamat po. Ah, uh, magandang gabi sa iyo diyan no. Ah, uh, call the attention of the in charge no. Conduct investigation. Sa tama ho lahat yan, no, no? Uh, ang gaganda ng mga sinabi nyo. ah uh, at yan ho, yung mga bagay na yan na pwede natin i-discuss sa safety committee, no? Para recorded siya, para hindi na maulit, no? Okay. Ang masama dito yung supervisor mismo, no, nag-aka sa rigger. Ang rigging activity po, ay uh, trained and competent person lang po ang gumagawa niyan. Kahit supervisor ka, kung hindi ka naman trained, eh hindi ka po pwede. No? So, isa ko sa mga ano. So, okay po, salamat po sa mga nag-type po. No? Okay, next. So, legal basis, no? Okay. Uh, ano to ah, ah, ah pag sinabi bang legal basis ano pagkakaintindi niyo no no ano ba yung basehan natin no to impose eh, na. bakit ka magi-create ng usage committee di ba anong basehan mo sabihin pa sa iyo ng may-ari ng company sir uh, ah, marami ho sir ito po yan next di ba o na po yung yellow book na tinatawag yung usage standards no di ba di ba ano ba yung usage standards A set of mandatory OSH standards which codifies all safety orders being enforced prior to its promulgation. It contains administrative requirements, okay? general safety and health rules, technical safety regulation, and other measures to eliminate or reduce OSH hazards in the workplace. So, in purpose nya, no? Accident prevention. Yun yung pinakapuso naman talaga ng mga batas when it comes sa safety, no? Ma-prevent mo yung accident, may ensure mo yung safe, ano, workplace, no? Of course, syempre, pag na-prevent mo yung accident, ganun din sa mga worker, protection of worker. Kasama na dyan yung labor code, no? Tinatawag para naman sa welfare, no? Nung, ano, nung, nung mga personnel o ng mga tao, no? Next. So, ito yung mga specific rules no na under OSH standards no yan, yan pero ang pinaka ano natin yung yung rule 10, for, 10, 10 for D, no yung health and safety committee so hindi na natin explain lahat yan kasi meron ho tayong uh, consultant na magbibigay ng RA 11058 no sa FILSA, no so magbo-volunteer ho siya dahil natuwa ho siya sa ating advocacy no So hindi pa man nagpapasalamat na ho kami sa inyo, sir. No? Susupress na lang ho namin yung pangalan yun. Opo. Okay. Rule 1040, ah. Okay po. Next. So meron din po sa RA 11058, no? Uh, isa rin po siya sa basis natin, no? Nakadipain siya sa uh, section 13, no? Nung no, chapter 4, no? Then yung department order number 198, no? 198. Series of 2018. Kasi sabi sa batas, After 90 days, uh, dapat magkaroon ka na ng IRR yung R yung RA 1105 bit. Ganyan na yung pagpapatakbo ng batas sa atin. Uh, Republic Act number no. 11058, okay? Section 32 no. Dapat within 90 days dapat magkaroon ka na ng IRR. So, lumabas na ngayon yung IRR no after 90 days. Actually 111 days kan binilang ko. Na yung dole no. So, pwede kong... <laughs> joke lang. No? Then, yung Labor advisory si report as 19. No? Yung guidance for compliance of establishment. So, kung susundin mo yung department order number 198, which is the IRR, be careful, no? Dahil kahit dinefine nun na kailangan ang high risk ay masabi mong high risk sa number of people, no? O masabi mo uh, yung requirement ng safety officer sa sa ano sa Uh, depende sa laki ng company no hindi ho ganun basahin niyo rin yung labor advisory C si report das 19 kasi doon dinify niya na ang sinabi ng batas doon na ang higher result no ko ano man yung result ng risk assessment ng company uh, given by the city officer yun ang magdedefine kung high risk ba siya o low risk no yun po so napaka flexible no Okay po. Then yung kung meron naman ho yung standard na sinusunod, yung ISO 45001 no, yung 2880 no, Occupational Health and Safety Management System. No, hindi po siya mandatory, but requirement po siya no. It added value sabi nga nila sa company mo kung certified kayo ng ISO no. 'Di ba? 'Yun po. Okay, next. Of course, yung labor code po no so, eto yun yung mga sinabi ko kanina no sa section 12 nandun yung requirements ng OSH program okay uh, ang purpose yun, yung duty of care no okay next okay uh, yung section 13 yung binanggit ko kanina no uh, to ensure that the safety health program is observed and enforced a safety health committee shall be organized in covered workplaces no So doon na lumalabas yung pagiging program implementor. Kaya magkasunod sila, Section 12 and Section 13. Okay, next. Okay, yung composition no? na mention din siya no? Ano ba yung mga composition na ibigay ko yung example kanina no. ando doon 'yun, merong uh, yung GM no as a chairperson no? o yung representative niya or ex officio no pag sinabing ex officio po yung internal organic employee na siya no na pwedeng itap no to represent no as a member ng OSH committee no then safety officer of the company no safety officers na no? kami contractor no nabanggit ko na ho kanina yan okay ang purpose niya the committee shall effectively plan develop oversee and monitor the implementation of the safety and health program All right okay next So, eto medyo sinipag, ginawan uh, ginawa namin ng matrix, no. Kinumpir namin, no, yung OSHA standards, rule 10.0, tsaka DO198, no. So, inanalyze po natin, no, feel lang po gumagawa. Yung kanya, no, kasi pa nga feel sa, nagbibigay na ng free training, talaga nag-effort pa, no. So, sa amin, no, effort lang na may bibigay na marirequest namin sa inyo. Mag-join po kayo, mag-attend ng training, at kung... Uh, qualified po kayo o competent kayo na magbigay, mag-share ng training, Magsabi ko kayo sa amin. Bibigyan namin kayo ng slot, no? Open, open po tayo sa lot. So yung yung meron pong yelo na ano, yun po yung binabasa ko ha. So so it's a standard no, yung type A over 400 workers. Yung sinasabi ko kanina, no? Na kinategorize nila yung high risk no o yung requirements nung nung mga uh, members ng committee based sa number of workers no. So over 400 workers, for example, Shell, meron siyang more than 1,000. No? Yan yung mga requirements niya. Type A, type B naman, 200 to 400 workers. No? Ayan din yung mga requirements. No? So DO198 naman, asa ah, RA11058, napaka-generic niya. Ang sinabi niya ng RA11058, ito yung mga kailangan. May chairperson, secretary at ang mga member, yung safety officer, contractor, subcon, physician, nurses, workers representative. Right? Uh, sa DO198 naman, naka-reverse na siya. Kung sa OSS oh, standard, inuna nila yung yung number, yung uh, number ng employees, no? Dito naman, di. Inuna rito yung less. No? Less than 10 workers, sabi nga. Yung low risk. High risk yung type A dahil more than 400 workers. Low risk naman to dahil uh, less than 10 workers lang, no? Okay? at ang mga member niyo defini na rin no, inchair person, secretary, and member at least one worker no. Okay. Ganyan po 'yan. Uh, in-analyze natin. So, ganun din no. Type C 100 to 200, Type D less than 100 workers. Sa so, DO 198 iba na po pababa no. Yung medium to higher establish establishment niya 10 to 50 workers, low to higher establishment with 51 plus workers. At andiyan po yung mga members niyo ano. Andiyan po naka-specify po diyan. No. Uh, pero ngayon nung lumabas yung ano yung uh, tinatawag na labor ano uh, advisory si report 19 no inexplain nila roon, no na kung tingin niyo na kahit sampu lang o 20 yung ano nyo yung employee o yung worker nyo no pero high risk naman kayo based sa activity no Pwede i-consider yun. No? So, ganun nga ka-flexible yung batas. Di ba? Same with the joint committee, no? Magkaiba sila. Di ba? Oh. Ayan po yan, ha? O, pwede nyo naman pong, ano, uh, expound pa, no? Magbasa kayo. I-review nyo yung mga sinabi ko, no? O, diba pa? So, in summary, no? Ano yung summary of changes, no? Una yung types and composition of committee members, no? Yan yung mga nabago, before five types now only three no a b c d e no sa OSHA standard now only three no yung category niya okay based on number of workers and risk level of establishment yan po yung basis ng mga nabago no from safety man sa OSHA standard safety man ang tawag hindi safety officer dito po safety officer na ang tawag sa bagong batas tandaan ho natin yan ha then yung reverse approach no nag-start sila sa high risk So standard pagdating sa may uh, bagong uh, batas no. Uh, Alorist naman siya nagsimula no. Siguro medyo na na pressure po yung mga naggagawa ng ano ng mga IRR no. Minadali so binaliktad na lang makapagsabit. no. So ganun po 'yan no. Then yung joint committee uh, as is siya no. Di ba? Then yung fines and penalties no. Yung nakagandaan na nagkaroon na ng fines and penalties. Ah uh, dati uh, magdi-decide no specific hindi natin alam kung magkano o ano yon ngayon specific na meron na tayong mga penalties for violations no next po pakita niyo yung penalties for violation po ayan po no nakalagay po diyan even yung registration of establishment sa dole no dapat ay register niyo sa dole andiyan po isa-isa po yan pwedeng nyo basahin yan available din naman po yan sa mga website ng center no Oh. ang importante po itong establishment. Next. Click. Okay. Yung establishment of a city Health Committee. No? Which is 40,000. No? Yan po yan yung fine niyan. So, ano no? Ang dali na ngayon na mag-establish. Kung sabi may HR, yung GM, sir. Uh, Ma'am, baka pwede po tayo mag-establish sa safety committee. Ito po yung batas. Oh, may penalty po sa RA 11058. Uh, 40,000 po. As uh, a DO 198 po. No? May kita po yan. Okay, next. Then ito yung ISO 45001 no kung gusto mo talaga na pang-international uh, ka no. Ah, uh, na uh, pag-aralan ng ISO 45001. Dito ah uh, hindi sa specific na na-mention na, na ng OHS committee no. But sa, sa mga close niya sinabi rito no yung provide mechanisms, time training and resources for consultation and participation no. So saan mo ba i-consult? Hindi naman pwede mag-consult kayo isa-isa, no? So yun yung yun yung, ano uh, indirectly na dapat mag-form ka ng safety committee, health and safety committee. Okay, next. Y yung ISO 45001 po pala uh, ini uh, meron po tayong awareness training yan. Uh, available pa sa YouTube then na uh, nagkakaroon po kami ng uh, management system month next year. Ah uh, na Fridays po 'yon. Oh, hopefully no magsasag kami ng training ng uh, 45,000 won. Then yung environmental management system, then yung quality, then yung IMS, yung combination na no. So ang sarap, ang sarap na, no. Okay? So what else you need to know and improve as a member no? Eh hey, member ka na. Diba? Maaring bago ka lang. No, dito hindi pwede dapat 'yung ano, 'yung gusto ka lang ng management, no. I suggest no na mas maganda 'yung mayroon talagang background, may alam, no. 'Di ba? Yung iba naman kahit baguhan lang, pwede naman, pero bantayan, no. I-train natin, 'di ba? Okay? Dapat marunong ka sa workplace inspection. 'Di ba? Alam mo no, Oop, mayroon mga obstruction sa mga firefighting equipment natin, no. Paano pag-emergency, no? Makita ka rin ng DOLI, ng Bureau of Fire, no? Uh, Matitikitan din kayo, no? no? May mga slings nyo, yung mga ginagamit nyo sa mga aliting uh, activities, no? Dapat, na check din, no? As well sa mga construction, yung mga nagtatrabaho sa taas. Uh, kasi, pag more than 2 meters, no? Uh, dito sa Dubai, more than 2 meters, dapat meron ka na na fall protection program, no? Para ma-prevent yung accident, no? Sa mga tao. Then yung mga obstruction, storage, improper, no? yung mga bad housekeeping, no? poor housekeeping na tinatawag, importante yan. Kasi yan yung yung nagkakos ng, ano eh, ng, ng sunog madalas. No? ba? Diba? Okay, next. Then hazards identification, dapat magaling ka rin. No? Yung tinatawag namin dito sa fields, yung MIP street. Okay, yan po yung tawag namin dyan. Yung materials, I start ka ng identify mo yung sa materials, equipment, no? Environment. Sa materials, ano ba yung tinignan mo dyan, no? Di ba? Solid, liquid, and gas, no? Ano yung mga materials na mga ini-store nyo, ginagamit nyo sa company, no? From there, magkakaroon ka ng hazards identification. Para ano ka, meron ka ano, uh, hazards register. Uh, alam mo lahat ng mga hazards na nandoon, no? Then yung equipment, di ba? lifting equipment nyo, forklift, cranes, no? Certified ba siya? Nagko-conform ba siya sa standards, no? Uh, even the vehicles, no? Uh, kailan nyo huling chinik? No? Are going to uh, to install a tracking system, no? Para ma-monitor nyo rin the way na mag yung driver, no? O yung operator, no? So, yun. Then yung environment, no? Yung environment, yung physical, yung, yung weather, napaka-init yata, pinagtatrabaho mo yung tao. Tapos hardcore pa yung activity no. Talagang tagaktak yung pawis, wala kang heat stress program no. Napakalamig din naman minsan no. So, yan no. Ngayon, maingay no yung noise o yung vibration. Ah, ang lakas ng vibration so wala kang program no. So, yung epekto niyan, 'di ba? Parang pasmado, nagagano yung mga kamay mo. Parang gumagalaw-galaw. No? Eh kung nakatalikod ka, nakita gumaganon ganon yung kamay mo masama pa isipin sa inyo. no so dapat may mga programa tayo ibin sa, sa control ng mga vibration exposure no? then people no 'yung tao ano ba behavior ng tao capable ba siya magano sa manual handling kaya niya ba magbuhat ng 15 kilos 10 kilos baka pinag mo 'yung tao no 'yun ang lagi no 'di ba so yun. 'yung MIP no then 'yung street no ST Yung system eh wala naman yata tayong system, no? Wala tayong procedure o guidelines, no? Basta pumasok sila sa loob ng confined space, okay na yan. Di ba? Wala tayong procedure, eh. Wala tayong confined space procedure. Sige lang. Diba? Di ba? Hindi na natin yung oxygen. Hindi na natin is yung toxic gases, no? So, yun. As well sa technology, no? Uh, ito, malaking bagay rin to kasi dapat may program din kayo ito. Yung tinatagay information security, no? Ah, uh, Paano kung ma-hack yung ano nyo? yung mga information nyo, yung, yung data nyo, no? Diba? ba? Effective ba? Paano kung kailangan nyo ng meeting, no? Tapos, walang wifi, no? Isa so, sa problema yan, diba? Yung installation ng mga CCTV, no? To monitor, no? Naka, ba? Diba? Kung wala yung work at panggabi, diba? ba? So yan, yan yung meet street, no? Uh, nakakatulong yon sa hazard identification. Next. Alright. Ah. Uh, ano pa ito? Next. Okay, yung accident investigation, no? Dapat uh, itrain natin yung mga members, no? How to conduct investigation. Ito, no? meron tayong separate training ho natin dito. May kitang sa YouTube. Nag-conduct ako na ito. Uh, medyo may hinahangalan doon yung boses ko no? Pero uh, next year, ulit-ulitin natin natin to, Mas i-improve natin yung trainings natin, no? Okay, next. So, yung six steps, no? Dapat tandaan nyo po yung six steps, no? Yung process, no? Of course, yung secure and document the accident scene, conduct interviews, no? Baka nang panag-conduct interview as committee member, eh, witness na ngayon tao, parang pinagbibintang nga pa. O, asan ka nangyari yun? O, bakit nangyari yun? No? Again, yung questioning, no? Yung, yung line of questioning natin, dapat maayos, no? Then, yung develop the sequence of events, no? From start, no? Chronologically, 'di ba? Paano nangyari 'yon? Pumasok yung sasakyan, bago pumasok yung sasakyan, sino nagbukas ng gate? Anong oras? Nung bumaba yung driver, 'di ba? Ano nangyari, 'di ba? Parang ganun 'no. Step by step yung timeline 'no. nire record mo siya, 'di ba? Then conduct cause analysis. Gusto mong malaman yung root cause, marami diyan. Uh, yung tinatawag na ano, uh, cause and effect 'no. Yung fishbone diagram, 'di ba? Uh, na likewise risk assessment tool din siya no para makita mo yung root cause no di ba then you determine the solution and write the report para meron kang record no again no iba ang incident report iba incident investigation Huwag po kayong ma-confuse no? okay next then yung incentives no dapat marunong naman tayo mag-recognize recognize naman natin yung effort no ng mga supervisor no ilaban mo sa management. Sabi ng management, walang pera. Sir, pag ginawa mo natin yan, yung mga tao magpa-participate. Alam niyo ba, dito sa U.I. malalaking company, meron silang tinatawag na spot card. Yung spot card na yon, yung bawat worker, no? pag may na sila na hazard no? o na mga safety issues o may suggestion sila, kukunin nila yon. Susulat nila ngayon, ihulog nila sa drop box, andon pangalan nila. 'yung marami, pinakamaraming nagsulat doon, nag-contribute no. Ah, uh, periodically nagkakaroon siya ng award, no? binibigyan siya ng ng pera no, na certificate. Sa atin napakadali na. 'Di ba? GCash lang. Oh. O, sabi ng Mara, sige, send mo ng GCash yan. O, tapos i-announce mo ngayon, i-post mo ngayon. O, eto si ano naka ng ano ng 1,000 sa GCash bigay kasi bakit kasi sumusuporta siya eh sumusunod siya sa safety policy ng ano ng company natin no? so important ito awards and incentives no dapat alam mo i-motivate yung mga tao no kung alam mo i-motivate yung mga tao dapat ganun din sa OSH committee dapat yung committee members bigyan mo rin naman ng incentive no di ba iba diyan nakaka-receive ng extra allowance di ba 'di diba? Iba naman extra sermon, no? <laughs> pero ayun nga uh, again uh, ang kailangan natin, isang positive culture. All right? Okay, next. So ito yung duties of workers, no? Uh, hindi ko na pinaliwanag kanina 'to, pero ito talaga 'yan, no? Uh, sa so, OSHA standard sa so sub number 3 and 4, no? Sir, so, ang trabaho, ang duty ng worker po is to serve as member of the health and safety committee, no? hindi lahat ng worker but specific kung sino po yung inappoint no ibig sabihin dapat merong worker na magrepresent na pwede siyang maging member no yun po ang ibig sabihin niyan then cooperates actively with the health and safety committee no lahat ng workers pag sinabi ng safety committee member na ganito okay uh, dapat uh, gawin natin dahil yun yung tama kung merong improvement na dapat gawin is another uh, program naman yun no na dapat na-implement naman ng entire ano ng company through occupational safety and health committee no then in duties of safety man no na depend naman siya no sa safety officer na ano, sa RA 11058 ito po pares din naman po yan opo basahin niyo na lang po pero yung naka na blue sabi nga serves as secretary to the health and safety committee no ngayon kung i-revise -re yan, baka pwede niyong i-request, na no? Request natin sa ano, sa batas, no? Gumagawa. Sir, baka pag i-amend niyo 'yun, 'wag niyo naman no, gawing secretary ng safety committee, include natin 'yung HR. Para mas smooth, maganda 'yung ano, no? I mean, kasi uh, sa ano nga sa Canada, no? Uh, nalaman ko 'yung kaibigan ko siya. Kasama ko siya sa Dubai Municipality, no? environment officer siya, no? Ang hirap pa trabaho. No? tinuruan siya ng isang kasama ron no? na mag-member ka ng safety committee, mag-volunteer ka. Pag nag-volunteer ka diyan sa Canada na ano ka na, gagawin ka nilang city officer. Which ngayon, yun yung inaaral niya at safety officer na siya ng Amazon sa Canada. Galing no, no. So, seryosoy natin 'to. Yung pag-establish ng safety committee, pag-implement ng mga program through safety committee, no. At andito rin ho yung PILSA, no. Baka makatulong sa inyo ay kami hindi lang naman ho kami nagbibigay ng training no kami rin po ay nagbibigay ng consultation nagbibigay ng information no kung paano yung tamang gawin no Maraming hindi kami perfect, hindi kami ganun kagaling. Pero kung may mga tulad ng ibang expert yan na magjo-join, mas marami tayong utak na magsasama-sama, no? mas maganda, aangat ho yung standards ng city sa Pilipinas. Okay? So, yung case study po, number two, no? Tapos nga tayo ha, ito na lang po, no? yung case study number 2. Okay, uh, while reviewing the budget for PPE for the workers, no? company ABC noticed that their operations department spent more than twice of the allocated budget of the purchase of PPE for workers. No? Upon investigation, it was reported that most of the workers' misuse the PPE given to them, no? Parang yung ano, dahil may supply, minsan ganun ugali ng ibang mga tao, not only Pilipino, no? I mean, dito sa abroad, nakikita ko rin naman yan. Baga, maraming stock, gamit lang, iba, tapon dito, ilang gamit pa lang nung ano, nung gloves, no? Tapon na, no? On the other hand, workers argued that as per dalo, no? Sabi nung company, kung ganyan kayo, hindi na ako mag, ano, hindi na kami mag-i-issue, babayaran nyo na yan eh may, represent, may, representative yung worker no? sa so, you know, Sabi niya, no? No, no? sabi niya. So, as, ngayon, ang tanong dito, as part of our committee, no? what are your recommendations to solve the issue and ensure that the PPs are allocated adequately and used appropriately? No? Ano yung mga program na pwede mong implement no? para naman at least makahelp to no? sa pag up ng ano, uh, positive safety culture? All right Sige po. Uh, pwede po kayong mag-unmute, ah uh, pwede po kayong magsalita, no? Para po ano, sa O itay po, no? Open po tayo. Uh, I think wala na rin ah na... uh, siguro pwede na ko kayo mag ano uh unmute po no para po at least uh, marinig ho natin 'yon. Ay, hey, maganda 'yung sinabi nito. Uh, admin, pwede po pabasa po yung tinipe ng chat? Um, okay po. Meron, ang sabi po ni Jason is magkaroon ho ng monitoring and inventory of PPE. While yung suggestion naman po ni Miss Sara is uh, suggest or prepare inventory report with assessment on the PPE's condition. Sabi naman po ni Sir Jobert, the uh, first issue of PPE will be free for a year. And the changes of another required PPE will be recommend uh, will reco be recommended to be charged to the workers. So, sabi naman ni Doreen, uh, in our, uh, sa kanila pong organization, I need nila ibalik yung damage or madumi na PPE for replacement, which is good, no? Then, sabi naman po ni Sir Noel, plan allocation of PPEs per division and records per issuance. once uh, karamihan na sabi is to have a register nga po or log, no? And sabi naman po ni Sir Joel para make it as part of the safety policy that PPEs shall be assessed before replacement. Sabi naman po ni NICI, PPE should be reviewed, oh, where was it, PPE should be provided with timeline of use and not substandard. And then some others have said, like Sir Lionel, try to establish a system checking the usage of PPE and determine its life as per area of usage. Sabi naman po ni Sir Adelmo, used PPEs must be returned or be uh, to be replaced. Sana din po ang ibang contractor sa mining ay sumunod sa proper PPE, sabi ni Ma'am Antoinette. Hindi yung hindi kung may audit lang pinapasuot. At sabi naman po ni Doreen, if wala po maibalik na replacement, buy na po sila ng amount na nabiling ng company. Uh, okay. and sabi ni Ma'am Gladys create PPE management no, to cover issue 1's replacement and monitoring some sabi ni Sir LP the recommendations must be established system and guidelines then let them charge accordingly if they are violated such programs uh, additional po from Ma'am Doreen inventory monitoring din daw sila and issue 1's forms for the PPE Sabi ni Ma'am Genesis, no old or used PPE, no replacement for the personnel taking care of their PPE. And dagdag naman po ni Ma'am Antoinette, sana yung mga gamit na PPEs hindi na ibalik sa company after off-season kasi in the first place, in-issue na yun ng company and for hygiene na din po iyon. All right. Uh thank you, thank you po sa mga nag participate, no. Ang galing, no. So, wala na tayong pag-usapan. Uh yung mga suggestion niyo po, no. Uh talagang makakatulong po 'yan sa OSIS committee para mag at least mag-draft uh, ng memo or circular, no. Para ma-prevent natin yung misius no. Actually, hindi talaga siya specifically, no, na, na define sa sa ano, sa batas natin, no yung misuse no kasi dito sa Dubai no uh, sa HR lo namin um, specific na sinabi na pag na misuse yung ng mga worker no uh, pwede silang ano uh, bigyan ng violation report no so ganyan po yan ang question lang diyan pag sinabi ng RA 1105 ito no? workers right to personal protective equipment no ang tanong absolute ba to no this is something we have to determine no kasi pag sinabi dito na sagutin dapat lahat, no, the cost of the PPE shall be part of the city Health Program, which is a separate pay item. No? So, ayan, no? so maganda to, magiging dispute to. Sabi nga ni Ma'am Durin, huwag na ibalik. Sabi ng iba, ibalik daw, bago pa rita, no Kasi kung ibabalik nga naman, possible na problema mo pa yun, paano mo di-dispose. No? Yung baso, lalo na may mga LGU nag-ano nag, ng mga waste segregation, di ba? o paano naman kung during COVID-19, 'di ba? So, 'yun po 'yan mga ano. So, okay na po tayo rito. eh uh, uh, bigay ko lang po kay admin kasi uh, susubukan ko naman pong i-present sa inyo kung paano yung presentation ng ng HSA committee, no? Uh, bibigyan ko kayo ng sample, no. Ito po, sige po. Admin Ah, uh, press, ano lang no, uh, before po we proceed there, May tanong kasi regarding sa case study no. Ang sabi ni Sir Noel, eh totoo daw po ba na ang PPE ay eh, dapat nirereplace replace yearly? Kasi yung iba talaga na sa good condition, I mean, kaya na kaya tayo bumibili ng mas mahal eh, kasi mas mataas yung standard, mas matibay, mas magtatagal. Pero kung ganoon na i-replace ire pala yearly, eh what's the point of buying, 'di ba? A ano ba ang masasabi niyo, press? Uh, ang ano niya kasi ang PPO talaga as per my experience no. Kahit na meron kayong policy no na dapat yearly siya no. Dumarating din yung time na ano siya eh, parang nagdeteriorate na no. For example, yung safety tissues. no. Uh, ang activity ng mga worker niyo for example is uh, na expose sila sa mga water no. Diba? Sa wastewater treatment sila no. STP for example, nagde-maintain sila ng mga drainage o ng mga sewer line. Uh, irrigation, for example, na mga ganyan. So, lagi exposed yung sapatos nila. At minsan, uh, honestly, nakikita ko, one month, two months, nagpapalit talaga yung sapatos. Niyo. So, kaya ang sinasuggest ko, tanggalin nyo yung sapatos nyo, magsuot kayo ng gumboots, no? Diba? ba? kayo, ah, uh, pwede sa tubig yon, no? So, it's a matter of effort lang, no? Diba? Ngayon, uh, kayo ang mag-ano ang kagandahan kasi sa batas natin, no? napaka-flexible niya na to the point na kung ano yung policy ng company. Basta related lang siya sa ano, sa sa batas. Pwede na natin implement. Hindi ko hindi ko talaga per se na effective na yearly pa. But specifically, I don't know kung ano pong PPE ang mini-mention niyo, no. Pero ang sinasabi ng batas, suitable PPE. 'Yun lang po masagot ko. Pag sinabing suitable, ibig sabihin eh pwede pa siya. Okay ba siya? 'Di ba? kaaya-aya ba? Maayos pa ba? Hindi ko sinabi lang na magbigay ka ng PPE. Kundi suitable PPE po. Okay po. So, ito po, no? Uh, sana ko nasagot ko. Uh, para matapos na tayo, uh, ito yung sample ng monthly uh, HSC committee meeting. Nilipat ko lang po ito ng ano, kasi ayoko naman ng ma maipit, no? Pero, ganito pinipresent yung safety committee, no? Monthly HSC committee meeting, no? Okay, next. So, of course, uh, mayroon kang review of the minutes of the meeting, no? In discuss mo ngayon na uh, babasahin natin, no? Okay? Uh, engineer, ah, uh, sabihan. Ito lang po. Ay. So, ito po, ah, uh, nakalagay po rito. For example, no, Engineer Ahmed discussed about the plan of certifying the department, no? In ISO 45001, no? So, it was requested by Albino to provide training in lead auditor course, no? Okay? So, yung po yung mga review of the minutes na pinag-usapan last month, no? So, yung po. Iisa isa isa yun natin yung mga item na yan. Ganyan po natin gawin yan. Okay? Next. Then, okay, yung point of discussion, additional, no? The team agreed that training to supervisors must be intensified and establish a good system, no? So, yun po. Okay? So, ang una po, review of the minutes of the meeting. Of course, bago yung review of the minutes, the meeting should be called to order. No? Okay, pa mo, okay, the meeting is now called to order, a second motion, then start na. Babasahin ng secretary, no? yung review of the minutes. Next. Then, doon na, papakita mo na ngayon, okay, uh, I'm sad to tell you, no, na meron tayong incident recorded, no, this month, no. So, mag-ano mag, ka, mag-improvise, lagay ito, mag-emoticon, no, na, na ah, meron doon tayong dalawang ano incident na nangyari na no? next okay then by then uh, explain mo naman ngayon doon no uh, yung incident na nangyari okay so yan po for example meron tayong nag-overturn no may nag-overturn na ano na na tanker no so e, i mo sa committee kung bakit siya nag uh, ano yung naging cause ng accident no No, gagamit ka diyan ng mga techniques no sa accident investigation. Bakit? Para yung mga member ng committee natututo rin. Ah, ganun pala yon. Yung pala yung naging cause no. So, yun po yung ano niyan, purpose niyan. Next. No. Siyempre, uh, susundin mo yung template nung ano niyo, form niyo. Dapat yung template niyo simple lang, no? Yung itik mo lang, lagyan mo lang ng ng ano yung reason, sino yung mga involved, no? Then meron kang recommendation dapat. At sa recommendation na yon na identify mo yung root cause at kailan yung next ano action uh, plan nyo para ma-resolve yun at ma-prevent yung recurrence ng same incident. No? Okay, next. So, ito, ito. Halimbawa, syempre, gawa ka ng ano. Ngayon, madali na naman. Hindi naman din magawa ng sketch o drawing per se. No? Sa computer, pwede ka nang gumawa. Pwede, for example, ba't nag-overturn yung ano? Yung tanker na to, no? Based sa investigation ko, nag-overspeeding siya, no? Since tanker siya, may laman siya na tubig, no? May laman siya na tubig. Pag mabilis yung takbo mo, lumiko ka, pumapalo yung tubig, no? So yun yung nag-cost, no? Sa sobrang bilis niya, no? Nag-overturn ngayon, no? Yun ang naging cost ng accident, no? So, uh, meron ka agad siyang, ano, identify mo na ka agad siya. Next. Okay, so yun din po. Same dito sa incident na to. Yung isa, sasabihin mo rin yung isa pa. Sabihin mo kasi dalawa eh, no? So, yun po yan. Next. Then, uh, ipapasok mo yun. Papakita mo yung incident register mo. Ito po yung mga uh, register ng mga incident na nangyari sa atin. Ito yung na-investigate natin. No? Bakit mahalaga to, no Kasi, mayroong mga company, malalaking company. No? Ang unang tinitingnan nila, yung incident register no? ng company kung meron kayong talagang yung HSE performance na tinatawag no dapat ma ma, ano mo ma, ma prove mo no yung company yung is capable in doing the job sa, sa client no kasi uh, -re review nila yan no? okay next then yung accomplishment mo you have to explain yung accomplishment no present your accomplishment okay naganda ko ako ng toolbox meeting Ganon. di ba tapos uh, ng safety meeting, ito po yung mga number. Minsan kinukonvert pa yan sa hours, no? Kung ilan yung yung ano, yung hours of trainings na nakandak per month, no? Okay? Mga good and best practice po yan. Then yung safety inspection report mo. Okay, next. Ano ba yung mga result ng safety inspection mo? Yan, for example, no? Yung ano, yung ano ba to? Charger ng no? battery charger, no? na uh, nasa taas ng aircon, no? Tumutulo. So, pwede mag-cause ng fire, no? o short circuit no yan yung mga pinapariwal natututo lahat no and likewise na record no yung mga issues and concern no ganyan po tayo magpatakbo ng OSH committee next then yung contractors activity dapat ayan mas formal yon dapat talaga yan meron kang format ng letter no base sa site inspection notice mo ito yung activity ng contractor no so they they have to take action no no recorded din yan no iba pa yan no? uh, as per my experience no kaya ako kung marami yung contractor na magtatrabaho marami silang tauhan nirerequire namin yan ng sariling safety officer at hindi ko pinasisimula yan nang wala silang method statement and risk assessment as well sa yung mandatory na dapat nandun ang supervisor at ang safety officer okay next so yun po no ayan uh, po yung mga observation no as per inspection no sabi mo lahat isa-isa yan no? para at least makikita rin ng mga representative ng safety committee na up ganun yung ano yung practice namin sa ano sa operation dapat pala hindi ganito no so natututo rin sila no di ba yung mga obstruction mga fire hazards emergency hazards uh, nyo na intindihan nila dapat pala tanggalin yon eliminate next okay dapat i-close na yun ang ano po sa next meeting yun naman ang i-report mo na nag tick na sila ng action papakita mo na yung picture rectified na siya next okay so next so ganyan po. next so dito po halimbawa meron kang basis no kung sa atin R1105 o DO198 no dito naman yung HR law no for example ano yung role no na define na responsibility ng contractor no Gaya ito na, all employees and contractors shall take responsibility in achieving this aim. No? Diba? Ano ba yung aim? Diba? To seek to maintain a healthy work environment as well as the safety and well-being of its employees. Diba? Okay, next. So, nilin niyo po yung mga uh, crane uh, examination no? ng third party. No? Dapat meron kang listing. Yung history. Para kung magkaroon ng mga aksidente, meron kang maintenance record. No? Okay, next. So ito rin to, yung mga COVID-19 na result. Ha? Dapat i-report mo yan, minomonitor mo. Ilan ba yung positive per section? No? Kung sino yung pinakamataas, pwede mo i-priority. O oh, ba't laging mataas dito? Di ba? Anong, anong, ano tong operation na to? Bakit ganito? Di ba? So yun, pwede ka mag-priority. Yan naman yung purpose ng monitoring. No? Okay, next. Uh, dapat uh, mas specific no Uh, kung alimbawa, meron ka reported cases ng mga employee, no? ano bang per type? No? Uh, mechanic ba? Driver? Uh, office worker ba? No? Technician? O even the safety officer? Na talaga exposure no? sa lahat dahil iniikot niya. No? Okay, next. Then, meron ka rin ng mga tinatawag na medical cases. No? ba, diba? So, yun. Uh, Minomonitor mo yan. Dapat alam mo. No? So, ganito magpatakbo ng OSH management system. Not just yung as a construction, uh, construction, mag-inspect ka, mag-check ka lang. No, kulang yun. No? No? Ganito po ang pagpapat. Next. Okay, next. So, yon Yung accomplishment mo na. No? Ano yung mga na-accomplish mo during this month. Okay, inalis mo yung mga obstruction, nag-provide ka ng access, inayos mo yung mga improper storage of material. No? No? Next. So same here no yung mga uh, emergency hazards no. Kasi pag emergency kailangan mong kunin yung uh, ano mo yung fire extinguisher. Eh kung may mga obstruction during emergency matataranta ka baka maging cause pa no gaya ng mga nangyari sa atin sa Ozone Disco no nataranta sila. So hindi ano yung design ng door no. Natrap sila lahat doon no. Same din sa isang hotel diyan I forgot the name no. Okay next. Okay, uh, dito meron ka malapit ka sa chemical ano, uh, uh, process no. So na observe no ng audit na wala kang ano, wala kang uh, spill kit, wala kang emergency shower, eye wash no, emergency eye wash no. So ito, pag nakita mo na action mo, pwede mo i-share no. Para matuwa naman yung management. Ah, okay pala yan no. Nakakaano tayo, kaya pala no, 'di ba? Nagkakapag-create ka ng mga positive uh, news din no sa mga members as well as sa company. Next. So, accomplishment report. Next. Okay. Ayan pa, no? yung mga daily toolbox. Next. Okay. Ito na yung mga next meeting na. No? Ito, na-observe mo rito, yung corroded. Yung directional post, for example. Pwede bumagsak anytime. No? So, meron ka na recommendation. No? Next. Uh, ngayon, kung na-action na na kagad, i-report mo rin. Uh, okay na. Safe na tayo. Pwede ka na maglakad-lakad dyan. No? So recorded siya through all committee. All right? Next. No, ngayon yung activities completed mo for the month na sinasabot mo monthly report. Okay. Nandiyan lahat yan. Isama mo rin sa safety committee. Para naman yung bearing no, na safety officer as a secretary ng committee. Na highlights mo no, na, ano mo yung mga nagawa mo sa company every month imagine no, kung meron ka safety every month meron ka accomplishment na ganito. Eh, ba't ka Gusto mo mag-demand ng sweldo? Iprove mo, no? I-justify mo. Di ba? Nasa tigas na lang ng committee yun, no? Ay, ng, ng company, no? Unless na yung HR nyo, na sinabi ko, dapat maganda yung relation sa HR, nakakapag-implement sila ng mga HR program, no? Like incentives o promotion, no? Sila mismo mag-recommend. Kaya mahalaga na bahagi ang HR ng safety committee. Next. So, ngayon, bago mo close yung meeting, sabi mo naman, ito naman po yung target natin next month. No? Okay? Yung ba oh, inspection of the following, vehicle park extinguishers, first aid kit, yan po yung mga sample lang, no? Sample lang, pinadali ko lang po. Next. Oh. Okay, then, another meeting again. Next. Okay. babarita o, oh, zero tayo ngayon, bono to. Okay. Panalo. Okay, next. Diba? So, babasahin mo ulit yung minutes of the meeting. Next. Okay. Next. Okay. Next. Ano Ngayon. Next. Yung ano na po, lalabas na ho dyan, yung visa target mo. Halimbawa, sinabi mo, ang next meeting mo is uh, mag inspect ka ng mga ano, magdi ka ng fire extinguisher, tsaka first aid kit. Next meeting mo, ipapakita mo na ngayon. Ngayon, eto na to, ano rin naging action? nilipat ba yung battery charger no sa ilalim ng aircon no Yan yung mga ano next meeting no na dapat ina-highlights mo naman yung accomplishment and action no na nagawa nung nung ano dahil sa ano sa panawagan ng OSH committee no okay so yun lang po no uh, so uh, tapos na po tayo uh, maraming salamat po ngayon na uh, open ho tayo kung meron ho kayong tanong bago tayo talaga na magpaalam uh, pwede niyo kayong magtanong Apo. Sige po. Sir, sir, may question lang si Tonichi. Sige po, Sir Tonichi po. Apo. Sir, ang tanong ko lang, sir, kung malaki po ba yung department, let's say marami po siyang department, pwede po ba kumuha ng kada isang tao doon sa department para maisama doon sa committee? Para kada department po may representative? Ayan o yung napakagandang practice. No? Hindi ho tayo binabawalan. Sinabi ko yan, nabasa ko yan sa batas. Uh, I don't know exactly yung right ano, yung, uh, provision. No? Pero sinabi rin na hindi ho tayo binabawalan. No? The more, the merrier. No? Sabi nga ako ni Vice Ganda, no? the more entry, the more chances of winning. so walang problema. Walang. Yun yung ginawa ko actually. Kung hindi ko man humaform yun uh, through safety coordinator, pwede sa department na yun, kahit hindi pa siya maging uh, part ng safety committee, no, ang gagawin nyo po, i-appoint nyo po siya as HSE representative. Pero by guess po, guesting ho yung ano niya. Uh, kasi kung lahat naman ho ng, ng ano, ng department merong representative, baka naman ano, ma ano, uh, parang to, majjo part 'yung trabaho no 'yung operation ng specific department na 'yon no so kung merong related na for example uh, operations department may uh, merong inappoint na HR representative at merong issue sa operation na 'yon uh, hindi siya regular member ng committee pwede mo sila invite to discuss further Ganun 'yung ginagawa ko po okay na po 'yon sir okay sir thank you thank you po thank you thank you po Sige po, wala na po bang tanong? At uh, kung wala ako, eh. sige, oh. sige po, oh, sayo, guho kayo maya. Samantalain ho natin, no? Uh, napakasarap pong matuto, no? I mean, uh, bihira yun, no? Hi sir, pwede si GM or president ng company. An -an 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 ano po yung tanong? Uh, uh, sir, uh, pwede yung pa unmute po? Magbasa po. Uh, opo, si GM po. Actually po si GM o yung president ng company eh uh, siya po talaga yung ano yung chairperson. Chairperson. Kaya lang po kaya sinasabi nila na mayroong ex-officio member no. Alam naman ho natin na, na, na napaka-busy po ni GM o nung presidente. Uh, mayroon siya mga representative po. Ganun po ang nangyayari. opo So uh, mandated po 'yan no. Si GM ang chairman o yung top uh, yung representative niya po. Ganyan po yan. Sige po, baka may tarang pa. Ah, uh, type lang po o oh, mag-unmute. Opo. Ah, okay. ho. Oh. Salamat, salamat LP. No? Salamat, sorry. <laughs> Kasi nabasa ko. Oh. Tama si ma'am LP. No? Yun yung ano. Uh, uh, I don't know ma'am oh, No? Si LP, tama po siya. No? Na dapat talaga yung chairman. No? Pero uh, ang importante as a safety officer, meron kang tinatawag na management skills and next uh, yung ano uh, ano ba to yung tinatawag na decision making no magaling ka mag-decide dito kami sa abroad no sa Dubai kaya medyo nagki-click din yung mga safety officer no uh, magaling tayo sa decision making hindi tayo takot kasi meron tayong bahala na culture eh, no so yun yun no? so dapat yun yung ano natin pag-aralan and likewise alam mo limitation mo all right okay who should report during an OSH meeting no Uh, I suggest no uh, uh, I mean give time also sa mga HSE uh, committee members no na magpresent no ako ang ginawa ko niyan uh, sa pagpipresent ko no in a practical manner yung accomplishment inspection report as well yung mga audit report no as well as yung mga target and objectives uh, ang suggest ako na bawat committee member magpresent ng uh, safety issues specific na nangyayari for a month sa seksyon niya o department niya. Anong purpose? Para ma-expose siya, second, ano uh, yung halaga no ng compliance, no. Yun po yung ano niyan, ang kagandahan niyan. So open po 'yan. Uh, hindi 'yun uh, wala sa mandate 'yan sa batas, no. Na dapat ito lang yung mag-report, no. Ganyan po 'yan. So good po, may rights po ba ang company nurse to stop the employee, no? If nasa yung worker sa area, no? Ah, uh, meron naman po, no? O, pero ang talagang sa work stoppage po talaga, much, much better po uh, yung, ano, yung yung safety officer. Kasi, ah, uh, yan po yung, ano, eh, yung nakalagay dun sa bata sa atin no? O, pero kung imminent danger, no? You have the right to inform, no? Uh, as, as, ano, as as a worker or employee, no? Pwede nyo po yan. Pwede nyo pong gawin yan. Opo. Uh, ano po bang available training na ni-require or available sa Pinas according sa OSH law para sa mga OSH committee members no or in the senior management and the middle management position no Actually uh, wala naman no the law is silent sabi nga nila no uh, walang sinasabi na specific kung ano pero may mga prescribed trainings to no? Ngayon kung meron kayong committee members I suggest na yung mga prescribed training push or course kung nasa construction ka yung mga advanced training no ah, mas maganda na equip no equip yung knowledge no in skills yung mga committee members natin so wala po yung specific yan po yung sagot ko uh, doc Roy <laughs> pwede ka na mag unmute eh. type mo pa op <laughs> <laughs> uh, doc Kasi, um, oh, doc uh, ang ang alam naman natin na iba yung focus of attention and of course specialization ng mga taong nasa middle management and senior management which is different from the line of or way of thinking ng mga nasa operations similarly yung nasa safety mga safety officers and most of the time ang kanilang focus is of course business related so yung mga natatawag na C suite or yung mga nasa high ranking officials iba yung kanilang way of motivation to consider yung importance or significance nung mga aspeto ng ka sa OHS committee kaya ako na tanong ito kasi uh, kasi sabi niyo nga the law is silent and there are some few uh, trainings na available sa Pilipinas uh, since Meron naman tayong available international best practices na mga trainings na available. Intended ito para sa mga positions ng the middle management and top management. ewang uh, ewan ko kung okay lang i-share sa, at, sa ating mga, mga nakikinig ngayon para magka-idea din sila kung sakaling gusto din nila na ipadala yung mga, mga top management nila at, ano, para mas maintindihan ng mga tao nasa taas kung ano yung importansya ng no, no, ano, and safety committee. Okay doc, share niyo po. Love problem. Um uh it's not that na na promote ako ng kung anumang organizational or training. Ang sabi ko lang is ito yung available na kung sa tingin niyo is uh, suitable sa inyo at kaya naman. Like for example, for senior management position Normally, mga CEO, President, o kung ano man sino man senior manager doon sa particular department na kinuha ninyo. Uh, merong tinatawag na training ang IOSH. Ang IOSH Safety for Executive and Directors. These are trainings intended only for the high-level ranking officials of the organization. Uh, which discusses the health and safety impact to the organization in accordance to their moral legal and business responsibilities kasi apart from our job description pagdating sa ating mga linya ng trabaho kung ikaw ay manager ng HR iba yung job description mo doon sa trabaho mo iba naman din yung hinihingi ng kumpanya pagdating sa health and safety so as far as Uh, top management or senior management position, mayroong specific training na pinoprovide ang IOSH only intended for executive and director positions. Now, with regards to the middle management position, yung mga managers, especially yung sinabi nga ni Sir Albino as far as the HR, mayroong tinatawag na NEBOSH HSC certificate in health and safety leadership and excellence. So, eto, target ito ang ang training na ito at ang way of discussion nito ay targeted para doon sa mga tao that are handling positions that have authority towards um, the respective departments at the same time handling health and safety jobs uh, sorry responsibilities so etong NIBOSH HSC certificate in health and safety leadership and excellence training ay bini-provide para mas maintindihan ng mga taong nasa managerial position, especially on the HR side, kung bakit ba kailangan silang mag... Kailangan ba, kailangan ba ng Health and Safety Committee? Anong significance nito towards yung tinatawag na na ang goal ay culture change or enhancement to the, to the safety culture of the organization? So, apart from the usual boss course na nire-request sa Pilipinas kasi eh, I have undergone BOSH sa Pilipinas and I, I find it targeting only, mainly targeting the fundamentals of safety officer requirement. So alam naman natin, iba yung line of thinking ng mga talaga nagtatrabaho as a safety officer. Iba naman din yung mga nagpapatupad ng mga sa departamento, katulad mga managers, and lalo na yung mga nagde-decision sa organisasyon, katulad ng CEO at mga presidente. Yun lang po. Thank you po. Salamat, Doc. No? Mapakaganda ng mga senior niyo, Doc. Oh. Oh, tama naman po 'yon, no? Oh, oo. Oh. Uh, kaya lang nga uh, uh, ang nirerequire kasi ng batas uh, if you are para uh, no, yung batas no. Ang principle na ng creation ng committee no is not just for uh, uh, top management or yung mga position na matataas no. Kaya nga ako uh, nung nag-join ako noon sa isang private company no at na-establish namin yung safety committee. I was the one na uh, nag-insist no? na dapat uh, meron tayong uh, sinali ko no isinali ko yung isang supervisor at isinali ko rin yung isang ano uh, technician no kasi siya yung laging exposed doon at nalalaman niya per se no yung proseso ng trabaho kung bakit uh, nandun tayo sa hazardous uh, condition no at maganda naman yung pinoint out ni ano ni Doc no na kasi yung management skills yan eh. Oo. Ang ano lang yan, ang subject lang yan sa availability ng funds. Anong budget? <laughs> Di ba? Oo. Maganda yan. Oo. Salamat, Dok. Salamat, Dok, sa ano sa information. Ah, sige po. Mm -hmm. Baka meron po kayo isi-share po. we should remember that safety is everybody's concern. No? Or tama naman po. Uh. Sir, may separate training ba sa occupational health nurse? No? Or the same lang po ba ang safety officer? Actually, uh, ang UP, no? Uh, sagot ko po dyan, no? ang UP, nag-offer sila ng OSH uh, diploma no? Uh, or postgraduate diploma uh, sa UP. Para, at ang equivalency nito ay 56 hours. No? So, abangan nyo po yan. Uh, nagbibigay po sila. Opo. Pero kung certified ka naman or ano, uh, license no, uh, siguro i-suggest na ah uh, kunin mo yung mga advanced training mo na lang po no. Opo. Yun po yung ano ko. Sige po, baka may tanong po. Sir Gerald, opo. Sige po, Sir Gerald. Ah, uh, po. <laughs> Salamat sa ano ah <laughs> uh, suggestion niyo po. Sir Press, good evening. Good evening po. Uh, good evening sa lahat. uh, na lumakas, lumakas loob ko nung no, narinig ko si Doc. <laughs> si <laughs> Doc. Well, hindi ko alam kung paano ko sisigundahan. At uh, good evening na lang si Engineer Galindez eh. Kaya pangalawa bakit lumakas ni loob ko din. Kung magkakabali ako ito sa sasabihin ko siya. Siya ko kontra sa akin. Then, isa sa mga mentor ko din yan, uh, Press. Uh, first of all, I would like to thank Pilsa, uh, Press, sa Not only for Philza, but yung initiative mo, Press, and initiative of the entire org na mag-conduct itong safety committee uh, talks. Kasi, I don't know, uh, I'm here para, I stand to be corrected kung sa mga, you have or almost more than 80 nandito participants. Pwede magsabi sa akin kung meron na kaming na-encounter or nakapag-attend dito sa Pilipinas, nag-conduct na ng ganito ng safety committee specifically specifically uh, i for one nan so far wala pa kaya nga nung na mention nyo tres na magkakandaki nito as i follow sa thread ng ating group chat excited talaga ako no uh, una una nung meron isa nga yung binanggit ko yo kanila you don't want to mention the name surprise na lang na yun sana in offer nyo sa kanya at kayo na nagkandak sabi ko sana mak makapag-share din ako uh, I, uh, wishful query na makapagkandak mo sa safety committee why number one Uh, kung mai-scrutinize lang ng mga members ngayon dito. Uh, number one, uh, if we only know that how powerful yung safety committee tayo as a safety officer kapag na-handle na buo natin yan primarily, that's number one. Yan ang main tool natin. Uh, kanina nga nung mo, presa, dami nung binanggit mo is masasabi natin na napakasarap maging safety officer kung na-establish mo yung safety committee. That's one. Number two, nandyan lahat eh. Mga tinatanong ng mga participants. Bigay ko lang isang sample ha. PPE na discuss natin. Pwede ipasok lahat dyan. Mag-create kaya ng program. Nandyan na lahat ng mga in-inputs natin. Pwede tayo gumawan lahat ng ins and outs makatipid, gumastos, mag-restrict, mag-regulate, almost everything we can put there sa programs doon sa committee na pwede nating i-download i-upload sa lahat ng mga subcon natin if we're the one who are the gencon, tayo mismo ang lead. So nandun lahat. No? Uh, num number three, nandyan din yung power natin safety officers. Sabi nga ni Press, bakit secretary tayo? No? Hindi ko sinasabing I will not going to agree with Press. But here sa setup ng Pilipinas, for the meantime siguro, uh, yun muna initially ang magiging position natin, secretary. Why? kasi pag inangat muna natin sabi nga ni, ni, ni president uh, sa Dubai uh, sa vice chairman hindi i guess hindi pa ready sa setup ng Pilipinas no hindi pa ganun ka open but natutuwa ako dahil nung in-input mo press yung 4 dapat kung para sa akin initially kung bago ka maging safety officer bago natin isalang ako kuno ako bago bago ako isalang dapat sa sa feed especially sa constructions, dahil nandiyan ang high risk. Dapat uh, matutunan ko talaga itong safety committee uh, section or module. Kasi dito, mahuhubog. hindi na ako ng culture shock pagpasok ko ng sa site. Eh, no? dahil, uh, alam ko na, i-handle from, from the labor, from the group, to the middle, sabi nga kanina ni Doc, uh, to the foreman, to the engineers, up to the management, saan ko sila imimit? I will get going to meet halfway doon sa, committee, sa safety committee. Doon, doon lahat. And well-represented by all sectors, maaapili ng mga, no. maa-expone eh. Uh, gusto ko sabihin lahat, marami, masaya, kaso ah. maubos ang oras nyo, press. And then, uh, moving forward, yung binanggit ni Doc, ako napakasarap lalo yan, exciting talaga yan. No? Uh, tinumbok agad ni Doc yung management. Kasi nga, ah, uh, admit it or not hindi rin talaga hinog pa <laughs> aminin natin i've been i've been there with all sorts of sectors from manufacturing to logistics to constructions to school uh, recently ITBPO then ngayon sa STO uh, hindi hindi open ang management pagdating sa OSH topic nangyayari nga kaya nga nag kami na safety officer eh no sabi ng management on behalf No, titingnan mo yung structure, baka branch ng safety officer kung tutusin. Kaya kayo nang bahala dyan, no? on behalf, eh, which is hindi naman dapat talaga. Sa committee nga, naka-emphasize na they are the chairman. Eh paano ka magiging chairman kung hindi mo alam yung the whole structure ng OS program, which is primarily ikaw dapat ang una nakakaalam ng safety as a whole. No? For the meantime, muna, maraming salamat, Press, nasabi ko sa inyo. Thank you for the opportunity. Salamat. Salamat, salamat Jared uh, to. No? Uh, totoo 'yung sinasabi mo no. Kaya nga ako dalawang china challenge ko eh no. Una, 'yung sarili ko. Ah, uh, kailangan ma-prove ko na ang, kung ang company namin ay eh uh, merong negative culture no. I have to ano do my best no na maging positive to no. So, pangalawa, 'yung safety committee dapat hindi uh, manlang, man lang ano manghina no? Kasi uh, mag-start yan ng indication yan. Monthly, may meeting kayo. After a year, uh, magiging three months, magiging six months. So, yun na yun eh, no? At ang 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 doli ano naman natin, uh, inspector, hindi naman ganong karami. Imagine kung meron tayong 1.5 million companies, no? At uh, ang rating nga 20% na nagre-represent ang malaking company, no? Kano ba karami, ang ating mga inspector, no, to at least ensure yung, ano, yung enforcement nung compli at compliance ng OSHA standards, no. Yung sinabi ni Sir, uh, ni Doc Roy kanina, napakaganda, no, dahil uh, isa rin sa indication yun no. Know, actually, nung, nung nasa private company ako, I was surprised na yung, uh, buti sinabi ni Doc Roy, no, yung vice president ng company, kumuha siya ng managing safely, no ah oh, nakuha siya ng margin safety dahil nagkaroon siya ng interest no. Saan? Sa mga ano, yung takbo ng Health and Safety Committee no. So nasa 'yan kung paano mo ibenta, sabi ko nga mag-improvise kayo. Ah, uh, gawa niyo ng magandang presentation no. Tapos yung kumero kay mga video. For example no, merong tayong nabotas a uh, ammonia leak. Meron tayong crane incident no. Sa safety committee i-present mo yung nangyari. Yung incident na yun. Ngayon, isang awakening yun. No? Lalo na kung ang, ini, ang pinakita mo yun, ng yung cost ng accident sa crane, eh yung business ng companies, more ang crane rentals, for example, o yung company nyo mismo, nasa construction, kung magamit ng crane. Ang lakas ng impact nun. No? So, yun, yun, yung halaga. No? Yung sinasabi mo, tama yun, powerful ang committee. Kung, kung talagang yung chairperson no, na sinasabi, Uh, yung signatory ng OSH policy no? uh, talagang ano siya ah uh, ang yung yung puso niya ba no yung intention niya na sumunod sa batas at may ensure yung moral obligation niya na walang aksidente mapoprotektahan ng lahat ng workers. Ganun po yan. Opo. Salamat Gerard no. Sige po, meron po bang ba tanong? Ah, Napakaganda ng discussion nato. Salamat din no nabanggit ni Gerard. No? Honestly, uh, hindi ko ho talaga ako mag ng OSS committee no. Naghahanap po ako actually sa sa GC natin yung mga willing at ano, kailangang uh, may commitment 'to yung pilsa no na every uh, at least twice a month makapag-deliver ho kami ng trainings no. So, kailangan kong talagang mag <laughs> magkandak ngayon no. So, next time mo, yung mga interested po, mag, mag send lang po ng mag-PM sa amin, gusto magturo. Tuturuan ho na, tutulungan ho namin doon kayo. Sir Gerard, antay ka namin magturo. Ah. ah tsaka Sir Joseph, no? Ng JGS Consultancy. Ah, sige po, mayroon po bang tanong? Ah, Sir Edgardo, nabanggit mo Sir Edgardo. O oh, si Sir Noel Aquino, gusto po magturo. Sige Sir Noel, ah, ano po? ah uh, welcome na welcome po kayo. No? O. baka si, yung isa kasama rin dito, gusto rin magturo eh. Yung pala, ituturo pala yung katabi. <laughs> Sige, antayin mo namin yan, sir. Uh, Mag-PM lang po. Coordinate tayo kay Gisa, no? O kay Tess uh, San Mateo, no? Opo. Sige po, meron po ba tanong? ah uh, baka pwede na nating, uh, alam ko, pagod na rin kayo. Uh, kung wala na ho kayong tanong, uh, clarification, o, pwede po maka-join sa GC, sa messenger to have more information, no? Opo, pwede po. Mag-member po kayo sa PILSA. Uh, bihira ho yung gantong NGO. Ang daming group. mag po kayo sa FB. Ang daming safety officers group, no? Ang dami Pero, I mean, iba ho yung, yung NGO na sinalihan nyo na talagang uh, working, no? Uh, kami ho, uh, training pa lang ho yung ibibigay namin, no? Paano kung makita nyo yung mga physical projects na na ibibigay namin at naging part kayo ng isang safety advocacy na 'yon. Eh sarap po ng feeling po. 'Di ba? So join kayo, join Felsa. Po. Isa ito sa tabis, no, nagmula sa UAE, no. Para po magpa-member po, uh, checkin niyo po yung uh, page namin, nandoon po, uh, si share po namin sa inyo. Mag-PM lang po kayo. Salamat po, uh, Joel mo.